Hello everyone! Welcome and welcome back to my channel. So meron po akong i-share sa inyo na hindi magandang experience sa Philippine immigration. And ang nakakalungkot kasi client ko po talaga ang na-offload. And sobrang para sa akin masakit din talaga. Alam mo yun, yung maririnig mo yung client mo mismo na sa phone or sa call umiiyak dahil nga hindi siya inallowed ng immigration na makaalis ng bansa. Ang hindi katanggap-tanggap na reason ay dahil hindi daw relative ang sponsor niya. Nakakaloka kasi halos lahat po ng clients ko ay sponsored po sila ng non-relative. Meaning, hindi po nila kaano-ano yung mga sponsor nila. Like boyfriend, girlfriend. And actually, meron akong na-share na experience. Nagawan ko po yun ng video. Na yung nag-sponsor sa kanya ay friend nung boyfriend niya. Like, hindi talaga yung boyfriend niya yung sponsor niya. Friend ng boyfriend niya yung kumuha ng affidavit of support and other requirements, pero nakaalis po. So ngayon, ang tanong ko, ano ba talaga yung binabasehan nila para makaalis ka sa Philippines? So ang background po ng client ko ay student po siya sa Philippines and sponsored po ng friend niya. So, friend lang talaga. Of course, hindi naman pwedeng magsinungaling siya na boyfriend niya. Kung talagang friend pa lang naman sila. 'Di ba? Getting to know each other pa lang. And, so itong friend niya ay nireto po ito ng tita niya na nandito sa Germany. So, yung destination po niya ay dito sa Germany. And then, yung tita niya ay kapitbahay lang nung friend niya. Actually, na-approve po yung visa niya, Schengen visa, going to Germany. Wala pong naging problema. Sa immigration lang po talaga nagka-problema. Meron po siyang affidavit of support and guarantee na authenticated po ito sa Philippine Consulate dito sa Germany. And dahil nga si friend yung sponsor, siya din po yung kumuha ng affidavit of support and guarantee. And then may invitation letter, everything. Meron silang proof na talagang friend pa lang sila. And other travel requirements. Kompleto po itong client ko ng mga requirements. Ngayon, pagdating niya po sa Philippine Immigration, hindi po siya inallowed na mag-travel dahil kailangan daw relative niya ang mag-sponsor. So, ang gusto nila na ang kukuha ng affidavit of support and guarantee ay yung tita niya dito sa Germany. So, ngayon, ang question ko, kasi hindi lang itong client ko ang naka-experience nito. Meron din po akong isang client, hindi ko siya client sa visa assistance. Client ko siya for travel assistance. Nag-avail siya sa akin ng consultation call para sa guidance for immigration or for flight. So, ang story niya naman ay the same po sila. Friend yung sponsor and na-offload po siya dahil hindi daw pwede na hindi relative ang sponsor. Ang gusto ko lang sanang i-clear ba, dapat hindi ganon yung sasabihin nila na hindi pwedeng hindi relative ang sponsor. Kasi ang dami nang nakaalis na non-relative ang sponsor. Ano ba yung binabasehan nila na relative? So, yung parang kapag boyfriend, girlfriend ay okay lang. Ina-allowed nila na mag-travel kahit na boyfriend yung sponsor, hindi naman yun siya relative, di ba? Yung relative lang talaga is yung family relative, like parents, spouse, anak, mga ganon, cousin, relatives, pariente, in Bisaya. So, bakit nakaalis
yung mga passenger na non-relative ang sponsor. Pero kapag friend ang sponsor, like friend lang talaga, hindi pa magkarelasyon, bakit hindi pwede? 'Di ba? Dapat meron silang official statement na hindi pwedeng mag-sponsor ang non-relative sa isang Filipino passenger. And dapat i-clear nila yung non-relative. Kasi may mga kinukonsider naman sila. At may mga hindi talaga. Ano yun? Ang sobrang unfair sa iba. 'Di ba? Dati meron silang pinost na official statements about sa mga requirements na kailangan. Pero 'di ba kinancel nila yun last year, 2023. And then ngayon, wala silang ibang official statement kung ano ba talaga yung mga requirements na hahanapin nila sa Philippine Immigration. Sana talaga ay mag-post sila ng official statement kung ano ba talaga yung mga requirements na kailangan kapag sponsored ang travel sa non-relative. Kung hindi pala pwede yung non-relative, dapat mag-post po sila ng official statement na gano'n, na hindi pwedeng mag-sponsor ang non-relative sa isang Filipino passenger. Para yung iba, 'di ba, yung kagaya dito sa client ko, at least na magkaroon ng idea na, okay, hindi pala ako pwede mag-travel. Ganon. Kasi, possible na hindi na ma-refund yung ticket, and then yung gastos sa pag-apply ng visa, sa pag-comply ng mga requirements, hindi po yun free. 'Di ba? So, hindi lang yung mga gastos ang masasayang, also yung effort, and saka yung trauma na akala mo makakapag-flight ka pero hindi pala. Ang problema kasi ngayon, what if pala kung wala ka talagang relatives sa bansang pupuntahan mo, pero merong mag-sponsor sa'yo na non-relative. So, hindi pala yun siya pwede. Ganun ba yun? Kasi nga dapat daw relatives talaga ang mag-sponsor. So what if wala talaga? So wala ka ng karapatang mag-travel. Hindi ka na pwedeng mag-travel.